back to my channel. For today, gagawa tayo ng Biko. Ito yung ating mga ingredients. So first, kailangan natin ng 1 cup sticky rice or malagkit. We also need 200 ml Coco Mama Fresh Gata and 1 cup Muscovado Sugar. Let's get started, guys. Please keep on watching. So, una natin gagawin ngayon, hugasan lang natin ng tubig yung sticky rice or malagkit ng 2 beses. After hugasan yung malagkit or sticky rice, pwede na natin itong lagyan ng 2 basong tubig at lutuin na natin. So, habang niluluto natin yung sticky rice or malagkit, pwede na rin tayong magpainit ng kawali. Pag mainit na yung kawali, pwede na nating ilagay yung gata. Hayaan lang nating kumulo yung gata hanggang sa lumabas yung natural oil nito. Ayan, so pwede na nating i-drain yung latik and iset aside lang natin ito. Pwede na nating ilagay yung 1/2 cup Muscovado Sugar. Hayaan lang natin itong kumulo bahagya. And pwede na rin nating ilagay yung naluto nating malagkit. Haluin lang mabuti. Yan, so mag-a-add ulit ako guys ng 1/4 cup na Muscovado Sugar kasi kulang pa yung tamis nito. Haluin lang ulit ng mabuti. Yan, so kung kulang pa rin yung tamis guys, pwede naman tayong magdagdag ulit. So mag-a-add ulit ako ng 1/4 cup Muscovado Sugar. And haluin lang ulit. Yan guys, luto na po yung Biko. Pwede na natin itong iserve. So naglagay lang ako ng butter dun sa paglalagyan ng Biko.
So, ayusin lang natin. Pwede kayong gumamit ng spatula or kung saan kayo mas mapapadali. Arrange lang natin ito sa lagayan. Bahala na rin kayo kung saan nyo gustong ilagay yung biko. Yan, so pag okay na, pwede na rin nating ilagay yung latik. Oh yeah! If you like this video, don't forget to give it a thumbs up, subscribe to my channel, and ring the bell to be updated with my latest uploads and recipes. Thank you so much, and I'll see you on my next video. Bye-bye!